Tayo ng sticker dito. Yung tabi ni Idol. Idol Jeric P. Ayan. Ayan, meron na tayong certified maliko. Ayan guys, good afternoon. Pupunta naman tayo ng Nueva Ecija sa Pantabangan. Welcome to Tayug, Pangasinan. Ayan, welcome to San Quintin, Pangasinan. Dito na tayo sa bayan ng Umingan, Pangasinan. Guys, dito na tayo sa Nueva Ecija. Maligayang pagdating ito sa Nueva Ecija. Nasa Nueva Ecija tayo guys. Ayan, dito na tayo sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Picture nga tayo dito. Yan. Ayan, dito na tayo sa welcome to Pantabangan. Siyempre, as usual, kailangan natin mag picture taking. Picture. Ayan. Ayan, Pantabangan na to. Andito na tayo sa Pantabangan, Nueva Ecija. Punta tayo sa city, sa bayan, tapos kain. Sanap tayo ng matutulugan para tuloy-tuloy ng ating hanap buhay bukas. Kailangan natin ng matulog ng maayos para bukas may lakas na di umayaw. Pwede na! A few moments later. Ayun mga guys, at may nakita na tayong matutulugan. 1,000 daw. So siyempre magaling tayong tumawag. Nakuha natin ang 800. Ayan, papunta na tayo ngayon doon. Dito lang kay pangalan yan, Transient Reyes Transient. Yan, Reyes Apartment and Transient, fully air condition. The next day later. Ayan, bis nag-prepare na kasi palis na kami. Bagong araw ulit sa aming hanap buhay. Ayan, ang tinulogan.
800 pesos. Six and a half hours later. Ayun, good morning, good morning. Ayun, pangalawang araw na natin dito sa Pantabangan. At dito tayo nag-check-in sa yun, Reyes Apartment and Transient. Ito yung ate si ate, yung mababait na may-ari nung ano. Hello, Ano pangalan mo ate? TC Reyes po. Siya yung may-ari ng Transient na pa namin. Napakabait. Sa aming pagkain namin ng umaga, itlog lang sana at saka saka kanin yun, kape. Pinaluan pa niya ng isang tingisa kaming langgonisa. O, di ba? Pag gusto niyo mag check-in dito, ayan, hanapin niyo lang sa atin. Anong number mo ate? 0929-1800-711. Ayun. Tatabi lang siya ng highways. Oh, para ng ways. makita. Pagka kontakin nyo na lang siya, tapos yun, narito ang number, tapos lalagay ko na rin yung description nito. Yan, Yan, isang number din yan. para makita agad yung Anong barangay po? West Poblacion po. West O Poblacion. Purok 6. Ayun. Pantabangan. Wala kang papa-shoutout. Shoutout ka sa mga Mag-anak mga nito. kamag-anak mo para Sa mga kamag-anak sa nito. mga kakilala mo. Ang mga best friend ko lang naman po sa Mindanao, sa Bulacan. Yun. Marami po akong mga diyan kasi 23 years kami doon. Ayun. Mas maganda ho ang ko doon. Balikan lang kami pagka Sabi naka-area mo ulit. sa naghaharang dyan, kasi hindi siya laan. Yung parang may kilala kayo dito. Oo. Yes, kamo dyan, may mga apartment. Kilala ko dyan. Kamag-anak ko yan sila. Ayan mga yan. Nagpasyal kami dito. Sige po. Sige, thank you. sige. Tawag na lang kami te pagka nagabi ingat ulit. ha. Sige po. Ay, yung helmet mo. Ay, oo nga pala. Helmet. Nag-enjoy ako sa Siya dito ka. Buti mabait si ate. Sige lang. Mm. Yan na lang kayamanan natin. Ate, maraming salamat. Paulitin. Tawag na lang kami. Ayun, at ay dito na, day 2 ng ating paggagala. At tayo ay pupunta pa ito sa may pasyalan daw dito Yan, Barangay West Poblacion. Tingnan natin kung anong meron dito. Mayroon daw dito mamayang motocross, kaso hindi natin makapanood yun kasi trabaho muna tayo. Saan ba? Trabaho muna tayo, pero silipin muna natin kung anong meron dito. Anong meron dito sa dulo nito. Yung mga hotel.
dami mga ATV. Mga golf course dito. Highland Valley. Highland Valley. Ay, ganda. Ito, mga pangyayamanin, no? Highland Valley Resort. Ayan. Ha? Anong oras bang palaro dyan? Please register here. Pa-register tayo. Wala. Pwede lang. Di, wala naman silang ano. Wala namang nagwawali. Ayan, I love Intang. Ito yon. Dito maglalaro, oh. Diyan. Mamaya pa pala. Ha? Doon tayo, doon tayo. Doon tayo. Ayun guys, oh. Sa Intang. Barangay Intang. Ganda ng pagpapaliparan ng paglalaroan. Ha? Saan tayo? Doon? Tara, doon tayo. Ha? Ha?
Welcome to Aurora. Ay, ito, no? Ayos to ah. Ganda. Wow, ganda oh. Wow, ganda naman dito oh. No? Hmm. Ay, may battery pa kapag. Meron pa. Ano to? Pwede dito? Pipin ba? Magpapa-restro? Go! Tumabi ka doon! Sige po, sige po. Sige po. Ano po, diretso ako eh? Diretso po. Baka ba nang yata? No? Ewan ko. Ayun, hindi ko alam kung ano mga... Ayos dito ah. Oh. Single lane. Uy, ganda. Ha? Palipad tayo ng drone ah. Ha? Palipad tayo ng drone. Okay. 2 hours later. Kami papuntang ano sa Maliko, San Nicolas. Galing kami ng ano Aurora to Maliko. Kung aabutin pa ng maliwanag, maghahasap pa rin naman dyan sa gilid, mga tabi-tabi dyan sa Karanggang, Biskaya. Ayun. Kung magdidire-diretso, 2 oras at kalahati, nasa Maliko na. Sige guys, mamaya na lang ulit. Dalton Pass. Pass pala yun ah. Wow. Dito na tayo. Dito na tayo sa Santa Fe Public Market. Dito na tayo kakaliwa. Yan. Kaliwa na tayo dito. Puntang Maliko. Boss, yung Maliko saan ang ano? Doon pa? Lampas ng tulay. Pag naman Maraming daan dito. loko tong mapa na to ah. Pag nabasan tulay. Paglampas ng tulay may kantong pa. Okay, sige, salamat. Oy, ganda naman. Hindi ang turo ng mapa. Si yun. Mali yung tinuro ng ating navigation. Dito pala paglampas daw ng tulay. Ito. Gusto punta ka na, Maliko? Okay, sige, salamat.
ingat. Dito lang sa Maliko, maraming mga buha-buhangin. Kaya ingat talaga sa pagbanking. Kasi nga siguro hindi naman ganun karami yung dumadaan, hindi na nila yan nasirahan pa doon. Tapos pag uwi natin, pagtapos natin ng Maliko, San Nicolas na tayo, yun, then uwi na. May 3 sisiw at isang inahin. Ha? Namimiss mo na yung mga sisiw mo? Marami tayong alagang mga native na manok eh, kaya yun. Talagang literal yan. Literal talagang Maliko. Grabe talaga. Puro liko talaga. 26 minutes pa? Parang kaya pa yan 26 minutes ah. Ha? Alam ko na yung Ayaw mo na sumabit katulad dati? Wala. Ano ba yung naka-navigation mo kanina? Maliko viewpoint? Wala eh. Yung Maliko wala lang eh. 5 kilometers na lang eh. Lakad dito. sa Maliko Viewpoint Market. Ha? Mayroon pang isang Maliko Viewpoint Market. Oo. Maliko, Barangay Maliko Viewpoint. Barangay Maliko. Boss, saan yung viewpoint? Viewpoint? Oo. Doon. Doon pa? Sige. Malaking bahay doon. Sige sir, salamat.
tayo ng sticker dito. Yung tabi ni Idol. Idol Jeric P. Ayan. Ayan, meron na tayong certified maliko. Sa wakas, nakarating na rin tayo sa Maliko. Wala na. Going home na. Going home na tayo. Oh, maganda rin oh. Ha? Ha? Ano? Nang. Kaya natin? Kaya natin? Ano lang pala ang pinaka-blue point na? Ano, ganyan na? Okay, baba. Ganun lang pala? No? Hmm? Simple. Biro simple.
pauwi na. Galing na kami ng Maliko. Ayun, inabot na kami ng halos gabi na. Time check 6:24 na ng hapon o gabi. At ayun, dito na rin namin tatapusin yung aming vlog. At maraming salamat sa inyong panonood. Sana huwag kayong magsawa. Tuloy yung suportahan ng aking channel. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. Sasabing God bless sa ating lahat. And bye-bye.